30 minuto pa ang itinagal ng biyahe nila bago itinigil ni Logan ang sasakyan nito sa isang private resort. Panay ang irap niya dito habang nasa biyahe sila. Abot tainga ang ngiti ng loko at maya't maya pa siyang nilalandi. Akala mo seryoso sa pagmamaneho, pero ang isa nitong kamay ay panay ang himas sa kanya. Tawa lang ito ng tawa kapag hinahampas niya. Umayos ka Logan. Hindi na talaga nawala ang kamanyakan mo eh. Singhal niya dito. I love you babe. This is your day. Sana maging masaya ka. Hinaplos nito ang kanyang pisngi. This surprise of yours are getting into my nerves. Ano ba kasi? Ungot niya sa binata. Kanina pa siya hindi mapakali sa surpresang sinasabi nito. Ngumiti lang ito bago pinatay ang makina ng sasakyan, at nauna itong lumabas. Nalalayan siya nitong lumabas bago hinapit papalapit dito. Napailing na lang siya. Still the possessive one. Inilibot niya ang tingin sa buong resort, at nagtaka siya kung bakit parang aligaga ang lahat. Kaya pala may ikakasal kasi kaya hindi mapakali ang mga tao. Napakaswerte naman ng babaeng ikakasal dito, anas niya. Just like what she imagined her wedding to be. Simple and serene yet the most beautiful wedding, because all the people she loves was present. Babe. Antag ni Logan. Ha? Bakit? Takang tanong niya rito. Kanina pa kasi kita kinakausap, pero parang wala ka sa sarili mo. Okay ka lang ba? Of course I'm fine, sagot niya kay Logan ngunit sa isip niya, napakaswerte naman ng babae doon sa mapapangasawa nito. Nagtataka naman ang dalaga, at bakit lahat yata ng nakakasalubong nila, ay ngumingiti at animo bumabati sa kanila. Nilingon niya ang binata subalit nanatiling walang ekspresyon ang mukha nito. Nagulat na lang siya nang may makasalubong siyang dalawang babae, at kaagad na hinela siya ng mga ito nang hindi man lang nagtatanong. Nilingon niya si Logan ngunit tumangulang ito. Go with them. Alam na nila kung anong gagawin, okay. Hinaplos nito ang kanyang mukha, at pinakatitigan siya. You know I love you right? Kaya magtiwala ka sa kanila. Tutulungan kanilang maging masaya, at maging memorable ang araw mo ngayon. But where are they taking me? Takang tanong niya kay Logan. Hindi niya maintindihan kung anong nangyayari. They're just doing their job babe. Huwag kang mag-alala at magkikita rin tayo maya-maya, I love you. Siguraduhin mo lang tong ginagawa mo ha. Kinakabahan akong hindi mo ari sa surprise mo na ito, kunot noon niyang tinitigan ang binata. Ngumiti lang ito at naglakad papunta sa isang pribadong kubo. Parang gusto niyang bumalik at sumama na lang sa binata. Logan. Kaagad namang lumingon ang binata. Bakas ang saya sa mukha nito. Yes babe. I love you baby. Hindi niya maveri kung imahinasyon lang niya o talagang namula ang mukha ng binata. She headed him groaned and murmuring something. You make my heart beats erratically. Huwag mo akong bibigli ng ganon, habol nito ang hininga ng magsalita. Kinikilig ang lalaki. She stuck out her tongue on him, bago nagpatyanod sa mga babaeng nakaalalay sa kanya. Hindi man niya maintindihan ang mga nangyayari, ngunit handa siyang pagbigyan at sakyan, kung anumang surpresa meron si Logan para sa kanya. He had learned his lessons at nasisiguro niyang hinding-hindi na siya sasaktan nito. Hindi niya pinapansin ang pagtawag nito. Panay naman ang hagik-hak ng babaeng kasama niya. Hindi mapigil-pigil ang iyak ni Camila habang inaasikaso siya. May nag-aayos ng kanyang buhok at makeup. Meron ding nag-aayos ng fitting ng kanyang gown. Wala man sabihin ang mga tao sa paligid niya, pero hindi siya tanga para hindi mahulaan kung anong mga nangyayari. Panay naman ang alo at pakiusap ng mga makeup artist niya. Dahil hindi mampat ang pagtulo ng kanyang mga luha. Nako, ma'am, huwag na ho kayong umiyak. Mapapagalitan ho kami ni Sir Logan, pakiusap ng mga ito sa kanya. Hindi kasi matapos-tapos ang makeup niya, dahil hindi mampat ang luha niya sa pagtulo. Huminga siya ng malalim upang pigilan ang pag-iyak. Ayaw naman niyang sirain ang ginawang surpresa ni Logan para sa kanya. Ilang beses ding inhale at exhale ang ginawa niya, upang kalmiyan ang sarili. But deep down inside her, parang gusto nang kumawala ng kanyang puso dahil sa sobrang saya at excitement. She just can't describe the happiness that she's feeling right now. And she's very grateful that God had given her to be this happy again. After all that she's been through.
Hindi mapigilan ang luha ni Camila, nang makita ang lahat ng mahal niya sa buhay na naroon, at masayang nakatingin sa kanya. It was her wedding. The beach wedding that she saw earlier. Napakaraming dumalo at halos lahat ng kamag-anak nila ni Logan. Ang kaligayahan sa mukha ng bawat isa at hindi matatawaran. Kumpleto ang magkakapatid na Grant. Himala at dumalo si Xylon. Naroon din si Conrad na nagmamaktol dahil sa kasama nitong bodyguard. Wala namang imik si Larson, parang lutang ang isip. Napailing na lang siya, ngunit naroon pa rin ang tuwa niya nang kumpleto ang lahat. She saw her father earlier at mukhang naiiyak na ito sa tuwa. Katabi nito si Zaki na abot tainga ang ngiti, at panay pa ang palekpak. Nagsimula na siyang maglakad ng tugtugin ang isang musika na paborito niya. Bahagya niya nang ipinilig ang ulo at bumuga ng isang malalin na hininga, at taas noong naglakad. A smile of happiness and contentment was in her face. She felt beautiful in her Monique Liller wedding gown, na siya niyang itinuro kay Mama Emery nang minsang tanungin siya nito kung aling gown ang gusto niya, kung sakasakali. Akala niya wala lang iyon, now she knows. Logan was equally handsome in his three-piece suit by Armani, at hindi maalis ang titig nito sa kanya. Nagtama ang kanilang mga mata, at nakita niya ang pagpatak ng mga luha nito. Agad itong pinalis noon, at panay ang buga nito ng hangin. I love you, he mouthed at her. I love you more, she said above a whisper while gazing at him adorably. Dahan-dahan ang paglalakad ng dalaga papuntang altar. Bawat hakbang ay kalkulado. Mga mata nilang dalawa ni Logan, ay magkasugpong at pakiramdam niya, anumang oras ay lalabas ang kanyang puso, dahil sa lakas ng kabog nito. Kahit anong pigil niyang huwag umiyak, may mga butil pa ding nalaglag sa kanyang mga mata. Hindi maalis ni Logan ang mga titig nito sa dalaga. Nag-uumapo ang saya at galak na nararamdaman niya ngayon. Seeing her woman walking down the aisle, makes his heart beats faster. Huminga siya ng malalim sa intense na nararamdaman. When God made you, He must have been thinking about me. Pigil niya ang pagtulo ng kanyang mga luha, ngunit may ilang butil pa ring nalaglag at naglandas sa kanyang mga pisngi. Hindi niya alam kung anong nasa isip ng Diyos, at binigyan siya ng pangalawang pagkakataon na maging masaya sa piling ni Camila, kasama ang anak nila. Hindi niya maisip kung anong magiging buhay niya kung wala ang dalaga. He'd been in miserable and chaos when Camila left him, at hindi na siya makakapayag na mangyari uli iyon. Camila father hugged him, gayon din ang ginawa ni Camila sa kanyang ina at mga kapatid. Panay ang hinga niya ng malalim dahil sa sobrang kaba at excitement. Napakaganda ng dalaga. May hawak itong pulumpo ng lavender orchids na ipinagtaka niya, dahil ayaw nito sa kulay noon. Habang nagsasalita ang pari, at nagsalubong ang mga mata ng dalaga. Punong-puno ng pagmamahal ang tingin ng bawat isa. Ni hindi na nila naririnig ang sinasabi ng pari na nagkakasal sa kanila. Umugang ang bulungan at hagik-hikan ng bamulong ang pari sa kanila. Mga anak, baka may gusto kayong sabihin sa isa't isa. Your vows maybe. Biro nito. Natawa silang dalawa. Logan hold both of her hands. Babe, hindi ko alam ang sasabihin ko ngayon. Kahit anong practice ko kagabi, hindi ko maalala ngayon. Kinakabahan ako at hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa sa sasabihin ko, huminga ito ng malalim bago nagsalita ulit, you are my happiness. The light of my life. Hindi ako natatakot na harapin ang buhay kasi alam ko na nasa tabi kita. Thank you for coming into my life, and I'm very much excited the more days waking up every morning, knowing that you are officially mine. My wife, I love you more than you'll ever know. I vow to cherish and love you for as long as I live, and I always pray to God that we will never leave each other at any situation. I love you so much, my dear wife. Hindi na rin mapigil ang umiyak ni Logan. Bahagya pang pumiyok ang boses nito, habang nagsasalita, huwag kang mag-alala. Wala rin naman akong speech na mahaba para sa iyo basta ang alam ko, mahal kita. She said smiling a little. Napuno naman ng tawanan ang lahat, lalo na at kumunat ang noo ni Logan, worry hindi nagustuhan ang sinabi niya. Nag-uumapo ang pag-ibig ni Camila sa lalaking ito. I love you too, Logan Grant. You had captured my heart.
And I can't help falling in love with you, kahit pa wala namang kaibig-ibig sa'yo. She heard him groan. She just smiled at him and continued her speech. Wala akong mahanap na reason kung bakit mahal kita. I just know. I fell for you because of who you are, what you are, and who you'll become in the future. I vow to love you more than myself, and I also vow to always be at your side no matter what happens, because I don't want to lose you at any cost. And I am too, are excited for the coming days being your wife, asawa ko. Asawa ko, me, bulong nito. Halos lumuwa ang mata ni Logan sa pagkabigla. Kinikilig ang lalaki. Baka mahimatay ka sa kilig dyan. Sigaw ni Xylon. Sinaman ito ng tingin ni Logan. Napuno ng tawanan ang dalampasigan, dahil sa kalokohan ng magkapatid. Hindi na naantay ni Logan na makapagsalita ang pari, at ituloy ang ritual ng kasal, bago nito itinaas ang veil niya, at unti-unting bumaba ang mga labi nito sa kanya. And after a while, he raised his face over her head, as he hugged her tightly. Umugang ang palakpakan at hiyawan. Everyone greeted and congratulated them. Alam niya nang masaya ang lahat para sa kanila ni Logan. She can't wait for her surprise. For him and everybody. Maagang nagising si Logan ng araw na iyon, at napagpasyahan niyang ipagluto ang kanyang mag-ina ng almusal, subalit nakatapos na siyang magluto lahat-lahat, ay hindi pa rin bumababa ang asawa. Ilang ulit na niya itong pinuntahan sa kwarto nila, ngunit tulog na tulog pa rin. Hindi naman niya ito magising, at alam niyang puyat at pagod ang dalaga. Why? Because she was so insatiable last night. They made love again and again, at game na game si Camila kagabi. Napangiti siya nang mabungaran ang asawa. Gising na ngunit nakahiga pa rin at nakayakap sa unan. Asawa, abot langit ang kaba niya kahapon. Hindi niya kasi alam kung ano ang magiging reaksyon ni Camila sa biglaan, at surpresa nilang kasal. She seemed shocked and overwhelmed yesterday, pero laking pasasalamat niya na nagpatianod na lang ito kahapon. Panay ang iyak nito kahapon, kaya hindi matapos-tapos ang pagme-make-up dito. She was the most beautiful bride in the world, at hindi pa rin niya lubusang maisip na ikinasal na siya sa babaeng pinakamamahal niya. What time is it? She asked huskily. It's already 10 in the morning kaya bumangon ka na. Cook breakfast for you, sagot ni Logan. Camila just purred. Mukhang matamlay ito. Kaagad niya nang nilapitan ang asawa, at idinampi ang kamay sa noo at leeg nito. Are you sick or something? Nagsalubong ang kilay ni Camila. May sakit agad. Hindi ba pwedeng tinatamad lang? I just don't feel like getting up. Nakahiga pa rin ang asawa at niyakap nito ang unan. Kumain ka muna, okay. Nilapitan niya ang asawa at umupo sa tabi nito. Seeing and waking up every day beside her, he could trade everything to be in this moment all over again. Samandal naman ito, subalit agad na kumunat ang noo nang makita ang niluto niya. What's that smell? Oh my God! Sapo ni Camila ang sikmura, at mabilis na tumakbo sa loob ng banyo. Hindi alintana ang kahabdan, si Logan at parang itinulus sa kinauupuan nang makita ang itsura ng asawa. He just couldn't get enough of her, na kahit ngayong magkasama na sila ay nagugulat pa siya minsan sa pangyayari. Kaagad na sinundan ni Logan ang asawa, at hinimas-himas ang likod ng asawa. Inabot niya ang tuwalya at pinunasan ang pawis ng asawa. Nag-aalala para dito. He need to bring her to the hospital. Are you okay? Dadalhin na kita sa hospital. Fear flooded on his face sa pag-aalala sa asawa. You don't have to. Nagsalubong ang kilay ni Logan. No, we should go. Ipahahanda ko lang ang sasakyan at aalis na tayo. Hindi na nga kailangan eh. I'm okay. No, bakit ba ang tigas ng ulo mo lately? Logan was pissed. Natural lang ito, okay. What? Anong natural doon? Madalas kang matamlay, pagod at tamlayin kung kumain, natural pa ba yun sa'yo? Halos pasiga na si Logan. Halatang galit na. Camila glanced at Logan in horror. Ngayon lang siya nito nasigawan. Ayaw man niyang umiyak, ngunit kusa nang tumulo ang kanyang luha. Yes, it's natural lalo na kung buntis ka, Camila said above whisper. Magbihis ka na at aalis na patigil si Logan. What? What did you say?
Hindi umimik si Camila at marahas na pinunasan ang mga luha, bago humiga ulit sa kama. "Babe, what did you say ha?" Kaagad na tumabi ang binata sa kanya ngunit hindi pa rin siya nagsasalita. Nanlulumo naman si Logan. He felt bad nang masigawan niya ang asawa, ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, ay nag-umapaw ang kanyang puso sa saya. Gusto niyang marinig ulit yon, ngunit nagtatampo na sa kanya ang asawa. That's the reason why madalas moody ito at matamlay kumain. "Babe, wag mo akong kulitin Logan. Kung ayaw mong matulog sa sala, okay." Napasimangot si Logan, "Babe naman. Ayokong ma-stress ngayon, okay. Masama sa buntis." Abot tay nga ang ngiti ng loko. "You really are pregnant. Magkaka-baby na ulit tayo." Tumango si Camila. The look on Logan's face was priceless. He wrapped his hands on face, pagkatapos ay nagtatalo nito sa loob ng kwarto nila. He let out a hoot of pure joy as he went out of their room. Siguradong ipamamalitan nito ang pagbubuntis niya. Napangiti na lang siya at ininom ang pineapple juice na ginawa nito. Wala talaga siyang ganang kumain. Gusto lang niyang matulog ng matulog. Niyakap niya ang unan na ginamit ni Logan kagabi, at inamoy-amoy iyon. Ewan ba niya, mabilis siyang menes dito, ngunit gustong-gusto naman niya ang amoy nito. Hindi na niya namalayan na nakatulog na pala siya ulit. Nagising na lang siya sa haplos ng asawa sa kanyang pisngi. Nabungaran niya ang asawa na masuyong nakatingin sa kanya. There was love and concern in his eyes. "Hindi ka na naman kumain, alam kong masama ang pakiramdam mo, kaya may tinawagan na lang akong doktor para personal kang tingnan. Nag-aalala na talaga ako sa'yo. Kaming lahat dito." Masuyong sabi ng asawa sa kanya. Tinulungan din siya nitong umupo, at sumandal sa headboard ng kama nila. Maingat na ginagap ni Logan ang kamay ng asawa, at hinagkan ang mga iyon. "Do you need anything babe? Tell me please." Itinaas ni Camila ang kamay, at hinaplos ang pisngi ng asawa. "Thank you for taking care of me. Pasensya na din kung madalas mainit ang ulo ko lately. I love you asawa ko." He smiled back. There was light in her eyes that made him feel warm. "Anything for my wife." And yes, mahal na mahal niya ang asawa. Deep and madly in love with his wife. Nakita niyang tumayo ang asawa, at nagtungo ng banyo. Sinundan niya ito at inalalayan. "Do you want me to help you?" Her eyes settled on his face. "Can you please help me take a bath?" Bahagyang napalunok si Logan. Tumiim ang mga titig sa asawa. "Are you seducing me?" Mapanokso ang tingin ni Logan sa asawa, ngunit agad na nagbago ang ekspresyon nang makitang magkasalubong ang kilay ni Camila. Agad nitong isasarado sana ang pinto ng banyo, kung hindi lang niya nahabol. "Okay, I concede. I'll help you. Ayokong matulog sa sala ulit." Napapailing na lang siya kapag naaalala ang ginawa nito sa kanya. Talagang hindi siya pinapasok sa kwarto nila, kahit anong katok niya dito. Tinulungan nga niyang maligo ang asawa, dahil mukhang nahihirapan nga ito sa pagbubuntis nito ngayon. Sakto namang katatapos lang din itong kumain, nang sabihin sa kanya na dumating na iyong doktor na titingin sa asawa. Napilit din niya ito nang kumain kahit kaunti. Everyone was excited habang tinitingnan ng doktor si Camila. Ilang minuto din ang itinagal noon. Hindi rin siya mapakali habang inaante ang sasabihin ng doktor. "Is she okay, Doc?" Tanong ni Logan. Mataman ang titig nito sa kanila. "Okay lang ba ang anak ko Doc?" Hindi na din mapigil ang tanong ni Daddy Norberto. Kandong nito si Zaki na halata din ang pag-aalala sa mukha. Huminga ng malalim ang doktor. "Camila is okay. Medyo maselan lang ang pagbubuntis niya ngayon, lalo't nasa first trimester siya ng pagbubuntis. But I suggest that you should come to my office for further examinations." Panipik. "Bakit Doc? May problema ba?" Bahagyang nabahala si Camila sa sinabi ng doktor. Humigpit ang kapit niya sa kamay ng asawa. Umiling ang doktor at ngumiti. "I think, you're going to have twins." Nagulat silang lahat dahil sa sinabi nito. Halos lumuwa ang mata ni Logan sa sobrang gulat, at hindi siya magkakamaling luha ang nakita niya sa mga mata nito. Kaagad siyang niyakap nito ng mahigpit. Nakita din niyang nagyakapan ang maglolo, at halata din ang kasiyahan sa mga mata nito. She mouthed "I love you" to them.
Tulad nga ng sinabi ni Dr. Magallanes, they're expecting 8 twins in less than 7 months. Masaya ang lahat sa ibinalita nila. Kaagad na sumugod ang mga kapatid ni Logan, at panay naman ang iyak ni Mana Emery sa sobrang saya. Palagi itong inaasar ni Benjamin. Mama Emery, hindi ho kayo ang buntis kaya huwag na kayong pabebe dyan. Napuno ng tawanan ng buong kabahayan ng Villarmino dahil sa sinabi ni Benjamin. Bumalik ka nga sa pinanggalingan mo. Pinaghahampas ni Mama Emery ang braso nito. Panay naman ang hiyaw nito. Laking pasasalamat ni Camila nang medyo umayos na ang pakiramdam niya, makalipas ang ilang buwang pagtitiis at paghihirap. Moody na lang siya pero nakakain na niya kung anong gusto niyang kainin. Anumang araw ay maaari nang lumabas ang kambal. Laking pasasalamat niya at palaging nakasuporta si Logan, at ang lahat sa pagbubuntis niya. Kasalukuyan silang nanunood ngayon ng pelikulang pambata, na paulit-ulit na naman nilang napanood, ngunit wala silang magawa dahil gusto iyon ni Zaki. Hawak na naman nito ang larwang espada, at siyang iwinawasiwas kapag nagugulat sa pinanonood nitong tungkol sa mga dinosaurs. Marahas siyang napakapit kay Logan nang makaramdam ng paghilab sa tiyan. Oh, hindi niya napigil ang paghiyaw, sinapo ang tiyan. Babe, what's wrong? Nataranta na si Logan nang patuloy siya sa pagsigaw. Nilingon nito ang pinto at sakto namang parating si Benjamin na may bitbit na pizza. Benjamin, ang sasakyan. Camila into labor now. Sigaw ni Logan. Nabitawan ni Benjamin ang dalang pizza, at kaagad na inihanda ang sasakyan. Oh my God! Ang gamit ni na baby. Hindi magkaintindihan si Logan sa gagawin lalo na nang marinig ulit ang paghiyaw ng asawa. Dalhin mo na ako sa hospital. Sigaw ni Camila sa asawa. Binuhat ni Logan ang asawa. Habang kasunod ang maglolo sa kanya. Agad namang binuksan ni Benjamin ang pinto ng sasakyan. Kaagad niyang tinawagan si Dr. Magallanes at sinabing mangganganak na nga si Camila. Oh my God! Hindi niya maintindihan kung anong gagawin. Hindi niya mapigil ang matakot nang makita ang sakit sa mukha ng asawa. Buti na lang at handa si Camila. Naglagay pala ito ng mga gamit ng mga bata sa bawat sasakyan nila just in case na magkabiglaan nga. Ganon na nga ang nangyari lalo na at aligaga siya. Kaagad na ipinasok sa delivery si Camila pagkarating nila ng hospital. Gustong panawan ng ulirat ni Logan. Habang nakikita ang asawang nahihirapan, pag-aalala at nerbiyos ang kanyang nararamdaman para sa kanyang mag-ina. He tried to keep his calm but he just can't. Push Camila, nakikita ko na ang ulo ng anak mo, Dr. Magallanes urged her. Halos panawan ng ulirat si Logan nang marinig ang hiyaw ng asawa. Maya-maya pa ay napuno ng malakas na uha ang buong silid. Ilang minuto lang ang pagitan ng kambal. Hindi nila alam kung anong kasarian ng mga ito, kaya natuwa siya ng parehong babae ang lumabas. Logan was stunned to see his twin princesses. Nag-uumapo ang hindi maipaliwanag na kaligayahan na kanyang nararamdaman. His eyes misty as he watches his wife lovingly. Hindi magkamayaw ang lahat sa loob ng hospital suite. Lahat gustong masilayan ang kambal. Kinuha ni Logan ang kamay ng asawa, at idinampi sa mga labi nito, I love you so much. She giggled. Do you really love me, Grant? He smiled wickedly. I couldn't find a single reason why I love you. But I love everything about you because you are you. Can't help falling in love with my wife. She was speechless. Kumislap ang mga mata sa mga luhang nagbabadyang pamatak, she just hugged Logan tightly, as they watch together how happy their families are. At alam niyang darating ang panahong magkakagalit, magkakasakitan, at magkakatampuhan sila ng asawa, nakahanda siyang harapin iyon, basta kasama niya ang mga taong totoong nagmamahal sa kanila. Nasaan ang mga kapatid mo, Zaki? Tanong ni Logan sa anak. Napakamot sa batok si Zaki. Dad, kanina ko pa hinahanap ang dalawang iyon. Nakakainis na ha. Hindi na nakakatuwa ang kakulitan ng mga iyan. Hindi mapigil ang mapangiti ni Logan dahil sa nakikitang itsura ni Zaki, kahit siya man ay nakukonsumi din sa kakulitan ng kambal. Princess, where are you? Lumabas na kayo. Mom's coming home today, so you better behave. Don't stress your mom, okay? Kasi, Sammy, tawag niya sa kambal ngunit hindi pa rin talaga lumalabas ang dalawa.
They're just turned 5 last month pero sobrang kulit na ng mga ito. Madami nang alam ang dalawa para sa edad ng mga ito. Ilang araw na wala si Camila, at may dinaluhan na convention sa Singapore. Ngayon ang dating nito. Speaking of her, kahit ngayon ay natutulala pa rin siya, kapag natitigan ang asawa. Just like now. Sinabihan niyang susunduan nila ito ngunit tumanggi ito. Mahihirapan lang daw siya lalo na at alam nitong hindi magpapaiwan ang mga bata. Hindi nila namalayan na nasa likuran na nila ito, matamang nakatitig sa kanila. Napalunok siya, she looked mad now. Subalit nagbago ang ekspresyon ng mukha nito, nang kaagad itong sinalubong ng yakap ni Zaki. I miss you mom. Rinig niyang sabi ni Zaki. His heart swelled with happiness and warmth with the situation in front of him. His firstborn is such a mama's boy. Hinalikan niya ang asawa at niyapos ito ng mahigpit. I miss you so much baby. I'm glad you are already here. Ngumiti si Camila at niyakap silang dalawa ni Zaki. I miss you both. Wait, nasaan ang kambal? Napakamot sa batok si Logan. Alanganin ang mga ngiti. Kanina pa namin hinahanap ang dalawa eh. Tumingin ang asawa sa panganay nila. Nanlaki naman ang mata ni Zaki nang mapatingin ang ina dito. Why me? Alam niyo naman po kung gaano kakulit ang dalawang iyon. Kahit pa, ikaw Zaki, di ba sabi ko bantayan mo ang mga kapatid mo? Kuya ka na nila kaya dapat binantayan mo silang mabuti, okay? Yes ma'am, nakatungong sagot ni Zaki. At ikaw naman, netoring ang ikaw ang ama, hindi mo alam kung saan nagsuot ang kambal. I'll swear. Sa labas ka ng kwarto natin matutulog Grant. Halos lumuwas ang mata niya dahil sa sinabi ni Camila. Ilang araw niya itong hindi nakasama, tapos pagka-uwi nito, sa labas siya ng kwarto patutulugan. No way. Niyapos niya ang asawa at pinupog ito ng halik. Baby naman, wala namang ganyanan. Hindi siya nito pinansin at naglakad papunta sa kusina. Sinilip ang bawat sulok kung naroon ang kambal ngunit wala doon. Nakasunod lang silang dalawa ni Zaki dito. Wala sa kanilang dalawa ang nang-ahas na magsalita pa, lalo at alam niyang galit ang asawa. Baka lalong makasama kapag umimik pa sila. Kasi, Sammy, inisa-isa nila ang kwarto sa itaas. Ngunit hindi nila nakita ang dalawa, isang kwarto na lang ang hindi nila napupuntahan, ang kwarto nilang mag-asawa. He's hoping na wala doon ang kambal, dahil baka kung ano ang mahalungkat ng mga iyon sa loob. Naalala pa niya noong unang beses na nangyari ang pagtatago ng dalawa. Hinanap din nila ang kambal, at natagpuan nila ito sa may laundry area, tuwang-tuwa habang pinaglalaroan ang mga laundry basket. Nagkalat ang mga damit kung saan-saan, buti na lang at walang mga dekoryenteng kagamitan doon, na baka mapaglaruan ng dalawa. Sammy, kasi, hindi na ako natutuwa sa ginagawa niyo ha. I'll swear, if you don't come out now, there'll be no TVs and toys for the whole week, understand? Babe, that's too much. Bulong ni Logan kay Camila. Subalit agad naman siyang tumiklap nang lumingon ang asawa, at makita niyang nakakunot ang noo nito, at halos mag-isang linya na ang mga kilay. Hindi na siya nagsalita pa. Nakarinig sila ng mumunting hagikak mula sa closet nilang mag-asawa. Napatingin doon si Camila. If you two don't come out now, I'll let your daddy sleep outside of our house, okay? Hindi ako nagbibiro, sa labas ng bahay matutulog ang daddy nyo, kapag hindi pa kayo nakinig. You don't mean that. Baling niya sa asawa, subalit hindi siya pinapansin nito. Please princess, come out already. I don't want to sleep outside. Ilang saglit pa ay lumabas ang dalawa. Abot tainga ang ngiti. Nagulat sila at hindi makapagsalita sa nakitang itsura ng kambal. Maya-maya pa ay napuno ang kwarto ng tawa ni Zaki, siya naman ay pigil-pigil ang ngiti at nang tingnan niya si Camila, pigil din nito ang tawa. Sino ba naman ang hindi matatawa? Malamang pinakialaman ng mga ito ang gamit ng asawa. Sobrang kapal ng kilay ng mga ito, pati ang labi ay puno ng lipstick na lampasan hanggang pisngi. Pulang-pula ang magkabilang pisngi ng kambal. Hindi niya maintindihan kung matatawa o may inis sa pinagagawa ng mga ito. Nilapitan ito ni Camila at niyakap ng mahigpit. Bakit ang kulit-kulit niyo? Hindi kayo nakikinig sa akin. I'm sorry mommy, we just want to be beautiful like you, sabi ni Cassie sabay halik sa kanyang pisngi.
Binalingan niya si Sammy na nakatungo. Hinaplos niya ang pisngi nito. Mommy, galit ka ba sa amin? Please wag ka na magalit ha. Huwag mo na din palabasin si daddy namin. Hindi na po kami magiging makulit, promise po. Nag-sign of promise pa ito sa kanya, bago humalik sa pisngi ng ina. He felt the urge to cry with the sight in front of him. Ganoon ba talaga siya kalakas sa Panginoon, at biniyayaan siya ng ganito kasayang pamilya? A big thanks to his wife for being a tough and loving woman. He felt proud knowing that she is his wife, and the mother of their children. At hindi siya titigil sa pagbibigay pasasalamat sa kung anuman ang tinatamasa niyang kasayahan ngayon. Diyan lang pala kayo nagtatago ha. Next time baby, isama niyo na lang ako ha. Nakatawang sabi dito ni Zaki. Kuya, sigaw ng mga ito. Kaagad na hinawakan sa tig-isang kamay ng kambal ang kuya nito, at hinela papunta sa kama nilang mag-asawa. Napuno ng halakhakan ang kwarto nila, nang pagtulungan ng kambal na kilitiin ang kuya nito. Panay naman ang hiyaw ni Zaki. Mom, Dad, help me. Panay ang tawa nilang mag-asawa, habang nagkukulitan ang magkakapatid. They won't help you kuya. And besides, this is our punishment for you, kasi kinalimutan mo na kami. Di ba Sammy? Kahit kailan talaga, sumbungera si Cassie. Tumango si Sammy. Yeah, you are always busy chatting that maarte girl na kaklase mo. You don't have enough time with us na. Hindi mo na kami love ni Kambal. Halatang nagtatampo ang Kambal sa kuya nito. Nakita nila kung paano natarante si Zaki. No, of course I love you so much. Naging busy lang si kuya kasi madami akong project sa school na kailangang gawin. And I do chat Luis because she was my group mate. Kailangan naming mag-usap tungkol sa school. You will play with us na? Tanong ni Sammy. You still love us to the moon and back? Tanong din ni Cassie. I love you both. Sobra-sobra. Sigaw ni Zaki. Tuwang-tuwa naman ang Kambal, at dinaluhong ulit ang kuya nito at nagharutan na ang tatlo. Naramdaman niyang niyapos siya ng mahigpit ni Camila. Panay ang singhot nito. Napangiti siya. His wife is happy. She's always like that whenever she sees her children being this happy. No wonder kung bakit masaya ang pamilya nila. A happy wife is a happy life. Maswerte siya at ito ang naging asawa niya, ang babaeng mahal niya, at patuloy niyang mamahalin hanggat nabubuhay pa siya. Ang babaeng nagturo sa kanyang magpatawad. Ang babaeng sanhi ng kaligayahan niya ngayon. Looking at his children, all he could do was thank God for giving them to him. Wala na nga siyang mahihiling pa, dahil kontento na siya sa kung anong meron siya ngayon. At alam niyang kakayanin niya anumang pagsubok ang dumating kasama ng kanyang pamilya at ng Poong May Kapal.